napakanding-kanding kalay nga na-break ang ipon. Mayong Pasko og advance bagong tuig kaninyo, Dol Anday. Merry Christmas and advance Happy New Year to you, Dol Anday. O bilang kamo, pati na sa mga tigpaminaw ning inyong tulumanong mga gapnod sa kinabuhi. And also to all the listener of your program is stagnant of your life. Sa tinuod lang, napugos sa jugog padaning akong suwat. To tell you honestly, Dolanday, I forced to, wrote my letter of your program, stagnant of your life. Ang ako mga kaubanan may gusto dyo kayo magpag-upload. Dolanday, my co-workers tell me, hey, you write your letter and send to program I do the call it in the Tanini stagnant of your life. And I said, okay, I send tomorrow. Itago na lang ko sa pangalang Johnny A. Dili Abariento sa pan. Johnny Alvarado. My name is Johnny A. Not Johnny Alvarientos. I'm Johnny Alvarado. Pero mas nailan ko sa pangan nga John John. My nickname is John John. Skinhead akong buhok. Huwag doon ako'y pandesal sa akong tiyan. I'm a skinhead and I have a six-pack due to ground and my abs shortly. Pero sa tanan ako, kalukalike po ni John Legend. Many people say we're the same face of John Legend. All of me, all of you. The legend maka. Ay, kinalaman sa pala matagal. Itago na lang na kuno puyo din sa may grabahan, buhangin. I live in San Androfil, Buhangin, Davao City. Kabahay ni akong upload sa akong ganhing karelasyon nga si Darren. My story, Dolanday. This is, my story is all about my girlfriend rather. Just call her Darren. Nagtrabaho siya sa Sakat Klinika. Darren is working a clinic, Dolanday. Samtang ako nagtrabaho sa Osaka Mall sa cellphonean. I am a worker in a big mall in Davao City and a cellphone department. Nagsugod kining gapnod sa kong kinabuhi sa dihang nakabaton kami og anak ni Darren. My sad story, Dolanday, when we have a sibling, a children, together with my ex-girlfriend, Darren. Og din na nagsugod ang gapnod sa kong kinabuhi. And I can expect that.
And this is the story of the stagnant of my life. And this is Ay, tabo! what happens. Ayaw sa dyan ba? Ikaw ang gutom na pag ka. Balbitaw ka ba sa Gutom si Dudong dyan. Ayaw. Mas may balita na ko nga, nanguyab na to si Prinso ni mo. Kung ito ka nanguyab sa kaway, gawang kay sa mga agyaton. Silang iltot, yung ito panguyab sa kaway. Patuloy yung kawaban driver nga si Alvin. Sige, paduding sa kuwa, bisag na asawa. Antay ka, ano? Ay, sabay ko. Ayaw ko pagsagod. Ikaw, halos na sa ka. Ay, ginapugos mo ako ba? Mukha, sige na lang. Paglabay sa duha ka buwan. Unsa? Oh, tinood na. Buntes ko. Ano mamura ka langanin man ka? Sukat to pagbuhat ni mo ani, wadi ka langanin, gipugos pa ko ni mo. Pero mo kalanganin ka? Ha? How about ko? Kasi nakalimutan mo yung amo ni mo ba? Kasi ko, apakaduding. Hindi na, di ba para? Hindi. May puluan na nga. Ay, kabalaka, kung alanganin ka rin pa takapugsan, basta kay gustoy lang imong anak. Ano mo ningon nga lang? Dalagat, paklaro na maging rin. Yung mga liyom, di ba maging karya? Ayaw na. Sige na, ano na lang. Suportay na lang ko. Suportay na lang ng bata. Bahalang busibat ka, bahalang magdidang-didang kang imuha diya. Basta kay suportay na lang ng bata. Hindi man nga na kung gusto. At sila ni mo. Ano, wala na, ikaw pa? Sos, liwat ka kasi mo amo. So, apela pala ba ito yung mga amigong architect ni mo? Ha? Apela pala ba ito? Kariya na mo, imong amigo ko na liyaw, ito payat, otro mo ito. Payat ang agyato. Where did I begin? Every story. Good morning, Sir Jane. Good morning. Pare, basta. Parang matamlay ka yata. Alam mo, may problema ba? Babae? Pare, marami akong kaibigan na maraming mga babae. Hindi nga sila nagka-problema eh. May kilala ko, yung maliit na lalaki, matulis. Yung dyan lang tayo, tapat ng may ball dyan sa may baka. Si, ano ba yun, Flirk? Si Flirk? Flirk? Oh. Pare, ano, babae ba? Oo nga, sir eh. Pero sir, pansin ko. Chicks for free, money for nothing. Wapo kayo kasi mong polo rin sir, stripe, sir. Ganun ba? Ganun ba? May ano ka, may discount card ka. Asa mo sir? Sa... Damurgi. Damurgi. Sir. Sir, saan mo kung Sir Jibrik, balik mo yung polo. Ano sabi mo? Sabi ko sir, pugigi kasi mong polo sir. Siyempre naman. Alam mo na, tingnan mo yung hinapay ko. Oo, tingnan mo.
Pumunta nga ako sa yung kaibigan ko sa Chicago. Tapos malakas yung takbo ng tricycle. Hindi nga napalid yung inapay ko eh. Di ba? Pinakailangan ko ng pan doon. Sir, buntis yung nasae ko, sir, pero wala na kami. Ganun ba? Buntis! Ako? Pare, pag ganyan, pag buntis pare, ako, sa akin lang. Talagang hit and run ako niyan. Mahirap kasi pare, pag mahuli ka pare, may corner ka pare, mahirap eh. Alam mo, ako, tingnan mo yung, tingnan mo, marami ako dala dito medyas. Para, asa man na, sir? Dipinsa. It's depends upon the situation. Uy, seryo? Uy, ito, pare. Galing ako nag-gym, pare. May buntag dyan. Alam mo, pare. Galing, pare. Kasama ko si Pamela. Nag-gym kami kasi mataba na yun eh. Kailangan na niya mag-gym. Ako nag-gym ako pare, alam mo. May na-shoot ako na model. At saka sabi niya, Atsup, Boulevard, ganyan siya. Patulis ka rin talaga. Sabi kayo talaga, sir. Idol ko talaga kayo, sir. Natural Kaya ikaw, pag problema mo, nabuntis mo yung shoota mo, pare, problema mo na yun, huwag mo lang kami marami pa kami problema dito sa store. Okay, Sige, sir. Okay, sandali, may chicks na bumili na. Hello. Hello, miss. Grabe, ginagawa mo. Hello. May Johnny phone. Gusto mo yung Johnny phone dito? After 3 years! Uy, ma'am. Mami. Uy, kumusta ang store? Di ka nakagaling? Bayubay na po, ma'am Pami. Anong luspan naman kay ka dyan? Alaman, ma'am. Ay, naku, ako pinag ko sabi mong budri, pagwapo kayo na tanawon. Ang store, ay, Ma'am, gigutom ka, ma'am. Mga ahon ta, ma'am. kung sabi itong kuain, sabi itong kaunon. Sana ko na akong sanila. Ito na sa sakuha. Ma'am, kanima mo. Uy, ano ba na? Pandesal, ma'am. Ay, kabalo na ko, kung gigutom lang ka mo na naluspan na ka. Ma'am, murni payat tuloy ka karon, ma'am. Ala, ay, maupa. Ay, galing mo talaga, love na talaga kita dyan ba? Sige, dahil love kita, dahil tinuri mo ako. Sige, magbay ka na ng sudan doon. Tatlong klaseng ulam. Okay, rice na lang imong bayaran. Ano ba, ma'am? Ay, uy, basta ako, hanap lang na, di na ko naman daw appreciate ka na, appreciative ka, ayo. Ito, ma'am. Ako na kayo diferensya, ma'am. Niniwang na juga karon, ma'am ba? Ay, upat na nakasudan. Tapos na rice na imo. Sige, ma'am. Salamat, ma'am.
lang niya akong kwarta dari. Ay, naku. Gag! Mag-peso dyan ba dyan? Uy, Uncle Ren. Kaya ba kung peso ba? Na, kuwang nga ibo niya kong kwarta, Uncle Ren. Utso na lang ganinin niya. Kuhanin mo. City na lang kung kauli. Samtahan na din, pati peso di. Ay, sayang. Tawag na. Hello. Hello. Hello, oh. Hello, unsa maning kalakihan eh. Murag kalimtan na yung natani. Ano naman? Saman, wala imong anak tiri na yung pula na email. Pizza cheese, paman mo pa may sweldo. Kaya, pizza cheese, abotong gina mo, badit-badito na mo. Ha? Samak lang. Ha? Anak ko, ito rin mong papa. Jinjen. Hello? Hello, Daddy, wala na kong email kay Daddy. Hello, anak. Oh, hello, Daddy. Wala na kong email kay. Kadang ako sakto? Daddy, ko na lang nang, kanang na lang ako mayroong. Hiling naman ko sa kinom na ko si Daddy. Hindi ka maloya na si mong anak niya ikaw na palami at kasutan diya. Ako wala pa ko sweldo mo sa tagain ako karon dayon. Di ka gusto nga ipabarangay ka na ako. Hello, pizza cheese, paman. O na pizza cheese, usay may pizza cheese, wala ko sweldo. Bakit man na ako? Usay may paimak na ko lang yung anak ni mo. Ayaw kong tumagay kong pangitay ng pagi diya, pamagi diya. Ayun kasi mong amo nga si Jay o karang imong amo diya nga si Pamela. Kasi mong amigo nga kayo nga si Yao. Ano ba? Marami pa. Tamang lang. Pero magaganang mula-mula na kasi mga anak niyo dyan, dapat makita kang pamaagi. Sa mga ay, tuka-tuka kang buhat. Bata, hindi ka kasabog sustinto. Saan mo na, hindi naman kagwapo na. Bakit ka pamaagi niya, hindi ka magsigasiga na lang mata ni mo. Ulit yung tabo, sir. Pare, ganito yan, pare. Sa 3 years na ako nang ginabuhat, sir. Patak ng... Kawawa ka naman. Ang tambang ko sa'yo, pare, ganito yan. Huwag ka magpander sa girlfriend mo o sa mama ng anak mo, pare, kasi hindi pa kayo hindi pa kayo kasal, tapos hindi pa nga kayo nag-live-in. Tapos magpander ka. Ako nga, hindi nga ako nagpa-under eh. Kahit kanino, kahit yung mga model ko, kahit in my dreams lang, pero hindi ako nagpa-under, pare. Maya ka sa iba, yung mga kaibigan ko, pare, hindi nagpa-under. Ikaw, nagpa-under ka, pare. Oo nga, pare, ikaw. Wala talaga pag yung mga babae ko. Wala. Sabihan ko lang na makantay kayo. Sir, yung polo. Balik ko yung polo ni Sir J. Sir, yung polo ni Sir, may... Sa naman dul-dul yung polo, Sir. Unla na sa... Hindi. Ano lang yan pa. Hindi ka. Pusot na yaman to, pare. Pusot na yaman to. Kaya maraming ganito. Tingnan mo yung mga senador. Mga ganito yung mga polo nila. Parang may... Walang ginanaplansya ba? Parang may mayaman to. Hindi talaga itong tao itong parigyaw. Kaya nga naila dyan. Kaya ako, Atsuk, Bulibad, ganyan. Mga model, pare. Sandali, parang mga nag-gym ako. Yan, kasama ko si Pamela. Kahit nag-gym, kahit araw-araw hindi mapayat yan. Basta ikaw, huwag ka magpa-under. Di ba, paring Jay? Huwag ka mag-pander. Kaya, tumakbo ka hanggat may lupa. Yan lang.
Hello? Hello. Wala pala Kasi ba man, sila to ko ni mga anak ko, kapoy na pa ni mga naghigiyaw-yaw diri ba? Oh, please. Dati pa lang, birthday dati. Ha? Anak, hello? Dati pa lang, birthday. Sama ako ni dati. Kapoy na kayo ko, sige. Inom-inom at nagbuhat pa kaning nga. Piniling na. Kaning maisiri pa. Sama na ako ni dati. Daw ka? Ha? Sama na ako nabalitaan diya. Nakadaw ba talagang spaghetti set daw? Pumasapon. Padala na dire. Ha? Nakadaw magulong diya ang mga kalanga. Spaghetti set o kaning sabon. Ipadala na dire para magamit na si mong anak. Kung makaon pa lang mga spaghetti si mong anak. Oh, sige. Sige, padala ko ni. Ikaw, dyan, ayaw ko na. Kaya ako sildo niya. Ikaw, napalaway-palakbay ka diya. Kung na nga anak, dili kayo. Hello, magstoryahan na yun. Ako, wala ko nagpalami diri ha. Kabalo ba kayo sa kalibo na lang may bilin sa Wala sildo? ko. At importante magpadala ka sa mong anak. Magsustinto. Kung na, tukam dahil kang buhat dahil niya. Pero kas primero, sa ako pagbuhat si Manib. Sige, di tayo kakaroon ng inalan. Di ka mo pala nakla. Inalan mo anak diri. Pagkaki kami na ako mati. Pantay lang kayo. Pabanong tayo ka na ko na. Padala ha, padala yun. Bye. Mukhang daan diri. Ano problema mo? Hey, ma'am. Good morning, ma'am. Sa'yo ko mag-ayo ka, mugot naman ka. Alagi, ma'am. Ako maganda to sildo, ma'am, no? Pagkayo, kasi sa 15, ah? Ito 12 pa gani, Ron. Okay, ma'am. Sige na panawag isa lagi. Mata lagi. Sabi mo na sa'yo niya lang, kasabot, wala pa yung sweldo. Ma'am, yun. Talagay ko, ma'am. Hoy, dyan, dili na ko magpakas-advance ni mo. Kamara na sura, pag-abutan ng kuhan, magpas-advance ko. Nangayon na po nag-usab. Kung saan naman ka, uy? Sige, ma'am. Saon ako na yun. Mangayo lagi yun, ma'am. Basta, wala pa mati sweldo. Wala pa na siya, uy. Iyakan po na siya, da. Salamat kayo, ma'am. Wapahan na ni mo, ma'am. Nagkapayat na juga, ma'am ba? Ay, maukupa. Sige, papalit ang tulog kasundaan na niya. Rice na bayaran ni mo. Diyos na lang na ito sa ang suki. Salamat kayo, ma'am. Siksi na juga kayo karang, ma'am ba? Nagka-blooming naman ka, ma'am. Wala, upa. 5 na kasundaan, 5 kaputahin na. Rice ang gagawin mong bayaran lang. Sige, ayaw na naman tigani para malingan ang cellphone. Hello, wala ko lagi. Saman, hindi ka magpadala. Kaya na ako takada. Ay, lukat-lukat. Kanang style ni mo ba? Ha? Kanang style ni mo. Pusan na. Yung mga nag-istorya, Adri, oh. Dati, lupit ako kay Kudri, dati. Oh, wag ka maluhin ni Mau gina style ni mo, gamit-gamiton din na ni mong bata. Kasi kami kami yung anak, mata. Kusal yun nga mo. Oh, istorya. Dati, pinali ko rin na yung dati, be. Mga, ako naman chichiyat na pati. Nasaan na ni mo, di ka makonsensya? Eh, kung dili ka mong padala diri, at tuwang ko lang opisyan ninyo dito. Kala yung amo, istorya ako na. Kasi pa yung mga amo ni mo, auto po yung mga kadarit kayo, kalang pinapilit mga hinapay, mga si Dudayre. Hello. Kasi si Jay, patay na ko, ako lang tuwang ito. Ha? Saan, bato ko diyaw, bato ko diyaw. Ayaw, gusto niya na si Sir Jay, ayaw. Ano man? Madisgrasya ka. Basta ka tuwang mo na, ito po na kanang imong mampamila siya mo, matuon ko na. Ayaw lang, good. Magpadala na lagi. Kulang pala yung sweldo. Ayaw ko budak-budak ko diya, ha? Ikaw pa may nisasaan, ikaw pa may painala, bantay ka, maanak ko diya. Uwak ako kay maanak ko. Ha? Asa sa sabon, asa malang katong spaghetti set? Ha? Ayaw yung padala. Ang buwak ko ito pagkakit ka na, Kaya kung pataon niya, kung hindi ka kasuporta, bantay ka. Maanak ko diya sa inyong kusina, ha? Maanak ko diya sa third floor. Bye.
hapon eh. Libog na dyan ko ba? Una akong ikalibgan karon dulan tayo. Tinuod lang, di ba dyan ako magpadalag upload ba? Tinudanay mo giday ni. Sa may angay kubuhaton. Layo pa lang ang sweldo, kubra naman dayon siya. Lupig pa man niyan turko. Lupig pa man niya nagapautang nga wow ng ATM. Tayo man kayo mangubra. Alos wala na gani kuya ko ay sa kalibo na lang may bilin sa kong sweldo. May bilin sa kwarta, 8 na lang. Matagakan kong piso, baktas yun ko. Sana mangi proud ko, Dolanday. Kaya akong kagwapo kay mara ko si John Legend. Nambagi ko ninyo palihog. Kaya aksyon ninyo kong kamahay, ani ba? Bilang tungkol di sa kong anak lagi, Sa manday, Dolanday mo suporta pa dyan ko. Dagang king salamat o kantun sa sunod di gayon. Kini niyo suwat magtatampo. Johnny A. Johnny Alvarado, a.k.a. Jan Jan. Jan Jan Legend.